Hi ka mga ilog guys! It's me again! Ipagpatuloy natin ang ating pamimigay sa mga taong hindi pa nagkiklaim sa kanilang 5 kilong bigas. So, daghang salamat sa mga nagbibigay sa pamigay bigas sa 5 kilong bigas na ibibigay sa mga taong nangangailangan kasi bigas talaga ang unang pangangailangan sa pamilya. Ang mga sponsor ito galing sa Amerika. Sila pa rin si Ma'am Cecilia Simon o si Ma'am Vicky Herona. Uulitin ko, maraming salamat Ma'am Vicky Herona o Ma'am Cecilia Simon from USA at sa mga taong tumutulong sa kanila doon nga nag-fundraising sa mga Filipino community sa Amerika. Okay. Sinong kasama ko? Sinong kasama ko sa pamimigay? Ang mga kasama ko sa pamimigay ng 5 kilong bigas, si Sister Lourdes. Next, sino? Nga rin namin. Sis Belen. Kami ang teamwork dito. Kung paano tayo magtagalog, napakabigat naman ang Tagalog natin. Di apon sa kapatid ni. Ito, kapatid ni Ma'am Vicky Herona. Kasama din namin sa pamimigay ng bigas. Tayo na! Pasal na ta! Dua pa? Okay guys, nag-travel nami paingon sa asa taunan. Ayun. Nga tumi kaayon mga guys. Kaya. Asas kuya? Niyaran. Mao ni si Willie. Kinsa to man na? Martin. Martin nga Maret. Para asa naman na? Kamunining? Kamunining kuno na. Lambera. Bera. Silambara. Sa pagkakaroon guys ni ata sa Simon's Beach Resort kay nag-distribute mi og rice pack sa palibot di adiria. So mauna karon guys gisugdan na nato og panghatag. Adtuon pa nato ang kapitan kay para siya ang makasabot kung kinsay angay niyang hatagan nga need gyud kaadyo nga hatagan. So kadto gadyong nagkinahanglan so mautoy hatagan sa kapitan. Asa raman ni si Claire? Claire! Oy, Lourdes! Pinog may tawag kay ganina raw mig tinawag. Sorry. Okay, oy. Di ara ka mong ang ingon nimo. Hala taon ko doy. Ang sila din way tawag nila. Okay. Di wa ka nahadlok sa imong bay. Loksi, may tuwa man ko'y choice. Diha ilfilin hay man. Happy New Year. Sabi niyo yan po. Dili ka nag-New Year ahal. Ganiha pa man mi abot ate. Di ara ka na. Uy, kanin dito magpasalamat ko ni Maricel. Uy, hi Sel. Salamat ka sa imong pinaskuhan nga gihatag. Dako na ka dyan tabang. Happy New Year. Amping kanunay. God bless. Salamat. Mananghed mi sa kapitan kung pwede ba og si Jarbay mag-distribute o kinsay angay niyang hatagan nga need gyud kaadyo hatagan. Si Capra kunoy mag-distribute sel. Si Capra kunoy mag-distribute sa imong ihatag. Bala. Ikaw na lang bahala anak kay. Ang kapitan naman joy na sayod kung kinsay ang ihatagan. Salamat. Okay, kami wa mami kasabot. Happy New Year. Happy New Year. Okay ka na ni. Salamat ha.
Salamat si Di ka nasa sa Kitsingan na diha. resort. Si Craig. Craig. Oh, Craig. Thank you very much to your help. Oh. Okay. Kaya mga relief goods, salamat. Okay. To your family and to your mga supporters. Okay, thank you and Thank you welcome. very much. Okay.